Hey guys, this is going to be another room tour video. So this is Dusit Thani in Mactan Cebu. So pagpasok mo sa room, makikita mo agad yung malaking living area. So meron tayong mga couch, meron din tayong table with chairs, and we also have a long counter na may sink. Nandito yung snacks. I believe babayaran mo yan. We also have the complimentary waters at saka yung ating complimentary coffee. And nandito, meron silang hinanda sa amin na mga sweet treats. Iyan, hindi ko alam. But ito, paborito ko ito. Ito yung malagkit. And also, we have peanut brittle. Ito ulit yung itsura ng ating living area. By the way guys, this is their governor's suite. And nandito yung ating bedroom. So meron tayong king size bed. And sa may gilid, meron din tayo ditong pa-table kung saan pwede tayong mag-work or kung ano man yung gusto mong gawin. And meron din tayong kasamang bathrobe. Ito papunta to sa bathroom. So separate yung toilet area nila or water closet. And nandito sa kabila yung shower. And nandyan rin yung ating sink. And itong kwarto na to, meron siyang kasamang bathtub. So meron tayong complimentary water, 2 glasses. At saka nandyan na rin yung ating shampoo, lotion, at iba pang toiletries. Itong room na to, meron to siyang deck or porch ba tawag dyan. Ikaw na yung bahala kung alin dyan or pareho lang yun sila. But yung kinuha ng asawa ko ay meron siyang view ng ocean at saka view ng swimming pool nila. As in, sobrang ganda, lalong-lalo na yung infinity pool nila na sobrang napaka-inviting. As in, parang gustong-gusto mo talaga magbabad all day. Ito yung itsura ng porch sa room na to. Sobrang haba, as in pwede kang mag-lunges dyan. Ito, papasok na ako balik sa living area. At ito naman yung itsura sa room ni mama. So ito yung deluxe room nila. Meron siyang bathtub at kasama na dito yung shower. So sa isang space lang. Nandyan yung sink at saka mga toiletries niya. Yung dental kit, sanitary bag, lotion. And again, nakaseparate yung water closet. And meron din siyang pa-closet na may 2 bathrobe. Nandyan yung mga gamit niya. And nandyan si mama. So, gamit na gamit niya talaga yung pa-table. Nandito yung bed niya. I'm not sure kung king size ba yan or queen size. Pero mukhang king size para sa akin. Meron din siyang complimentary water. Except dito, babayaran mo yan. At saka nandito yung pakape. Except dyan, babayaran mo din yan. Ayan yung pa-complimentary coffee niya. So, yung view sa room ni mama ay magkaiba sa view sa room namin. Well, nakikita niya pa rin yung konting dagat pero nasa kabilang side siya ng building. So, yung view niya ay ibang hotel. Balik ulit tayo sa view sa aming kwarto. Again, makikita mo yung dagat at saka yung infinity pool nila. As in, napaka-relaxing lang. Tingnan na para bang gustong-gusto mo na lang magbabad dyan buong araw. Anyway, nung nandyan kami, hindi kami nakapunta sa may beach nila kasi parang meron silang inaayos sa beach nila.